Okay, good evening once again, folks. Narito na naman ang 4-decade duo to give you songs of love and life. At tonight, isang awitin po ang nirequest ng kanyang pinsan na nasa Pagrangayan, Ramon Isabela. Sila daw po ay nagbabantay ng fish pan at nakikinig sa aming music. So nakakatuwa naman kahit pala sa mga bukid-bukid, sa mga rural areas ng mga barabarangay ay nakakaabot ang ating mga songs. So para sa iyo, kaanakan Fernando Gajes Jr. Ayan, or and company. Anong palayo niya? Igat. Igat. Oh, para kanyang igat deto nga kanta ken kada kita kaduam nga agin inom ti arak dita no. Hanapay ti ko inyo dita. Facebook da. Facebook sa internet na kita o wifi da. Naka wifi daw sila dyan sa gitna ng bukid. So, at sa lahat ng mga may shotang singkit ang mata. Ayan. Para sa inyo itong awitin na to. And of course, para sa taong nag-inspire sa amin sa awitin na to, kay Meljun Veloria na ngayon ay nasa Dubai. Ingat ka dyan, Iha, at namimiss ka namin sa Big Brother's Grill. Walang pumapalakpak sa amin. Wala na pumapalakpak sa amin mula nung wala ka na. Wala na rin nagre-request sa amin ng mga awitin na mga makabago. Ayan, kaya bumalik ka dito sa Big Brothers. Ayan, at inaantay ka namin. So itong awitin para sa'yo. Mapapansin mo ba kaya ang tulad ko kahit nasa sulok lang ng iyong mga mata, mahuli mo kaya ang pagsulyap sa'yo kahit na hindi naman ako ang iyong kaharap o chinito. Balang araw ay malalaman mo rin, at kung ikaw ay natatawa, ako pa ba ay nakikita? Nalilimutan ko ang itsura ko kapag kausap na ikaw. Sana naman ako'y pakinggan at nang ikaw ay malinawan, dahil nabihan mo ang aking paningin at damdamin. O chinito, chinito, kung hindi inaantok, kung hindi
That's it, Chinito from Yang Constantino. Kahit ano talaga, kakantahin natin alang-alang sa kanila. So that's it. Good evening and good night, everyone.